welcome to my channel. This is Essy's Vlog. And guys, ang gagawin po natin ngayon is magluluto po tayo ng pork pata adobo. So yan po guys, ang una kong gagawin is papakuluan ko po ng 2 beses ang ating pata para po maalis po yung lansa at saka yung yan no, yung dumi-dumi na ganyan, maalis po siya. So ginawa ko po 2 beses to make sure po na mawala po yung lansa ng baboy. So malinis na po siya, hinugasan ko po siya ng mabuti. So ganyan na po yan guys. And now ready po natin yung mga spices na ilalagay po natin sa adobo. We have here the bawang or garlic, and also the onions or sibuyas guys. In-slice ko po siya ng medyo maliliit, hindi siya gaano kalaki. And of course the laurel, yung talagang mabagong laurel, and optional po lang po yung lemongrass. And then the black pepper guys, I think it's 3/4 teaspoon. Ay tanta-tanta lang kasi yung ating ginawa dito guys. So yung wala po akong buong black pepper, kaya yan guys. And also that I have another kind of black pepper, yung powdery. Ayan po yung nilagay ko, yung medyo po siya. And of course guys, we put also a vinegar. I think it's 3/4 cup vinegar po yan. And lastly, ang ating soy na pampalasa sa ating adobong pata. And guys, ang gagawin ko is paghalo-haloin na po dyan sa loob ng kaldero, ilagay po natin lahat yung ng spices. And kung nakikita nyo po yung tinidor, nilalagay ko po yan dyan sa loob habang niluluto, dahil para mabilis po siyang lumambot. Yan po guys. And yan po yung technique ko pag nagluluto po ako ng karne. Nilalagyan ko po ng it's either tinidor or kutsara. Buti nga 4 lang po yung nilagay ko dyan, minsan 5. So yan po guys, para mabilis po siyang lumambot. Pandagdag init po kasi yung yung tinidor sa loob ng kaldero. And iluluto ko po ito in few hours. Low fire lang po siya, hindi po masyadong malakas yung apoy para hindi agad matuyo. And of course guys, dinagdagan ko po yan ng water, at least 2 cups, para malambot at maiging maluto po yung karne. So ito na siya guys, malambot na siya. So paanohin ko lang konti. Yung gusto kasi yung adobo na nagmamantika. So wait ko lang po siya na mabawasan pa yung tubig niya ng konti. Gusto kasi yung medyo tuyo na adobo. So yan po guys, yummy na at lumambot na rin po siya. And lambot na rin siya. Okay na. Okay na pong ulamin. So yan guys, ang aking adobong pata. So yummy. Mukhang masarap. Kanin niya lang po ang kulang. Yan.